Good morning guys. So mamubo sa ta. No, bubuan sa nato atong bagong tanim na alagbati. Dangan na to ng tubig guys. Kasi mainit sa amin dito ngayon. So shout out sa akong mga viewers natin diyan. Most especially boss Sir Cha, the farmers ang gurong magsasaka ng tubod Sibunga, Cebu, Philippines. And also shout out ni Jimmer Putista sa Milihor aka Thunder Ori. And also shout out ni DJ Macho Bibo of Wen Radio 105.7 Wen Radio. And shout out ni guys ni Russell Co. Boss Russell Co ya. So silingan kay nako namubo po ko dre boss. Shout out ni Edmond Descartin, si paring Edmond Descartin sa Lapulaan na sa Philippine Kinko Corporation. And also shout out ni Jimboy Taghoy sa Maribago dia kauban ni Edmond Descartin. So loy kayo yung kuan dre ang ubo rin ta ko bantag bulad init. Shout out po ni kuan dia Leslie Intervention sa Ronda o sa mga sis ko dia Evelyn Intervention o Marlen Intervention amatong no. Shout out sa ni agaw Bus Jojo Basyol muna ang atong gisaligan sa unang nag-eskwela pa ta. Pasakyan kita niya. So mo ni atong trabaho karon. Ito yung trabaho ko guys ngayon guys. Maaga tayong nagising no kasi marami tayong work everyday. No. After dito guys, so punta naman tayo sa yung matagal ko nang natanim no, ganyan. Diyan sa itaas. Dito yung talong hindi po ko pa na nabubiswisan. Yan, talong. Yan yung talong, 4 days pa yan galing sa pagtanim, pagtransplant. Yan. Tiis-tiis lang guys. Asa mao ni akong ipakita niyo ang trabaho karon. Dali bagbis-bis guys ay. Wala lang tayo mulching sa itong talong guys.
Kailangan tong bisbisan guys kasi bago to. Yan. Shout out po pala ni Ate Remy dyan sa Talamban at saka ni Almuchi. At saka shout out po ni Boss Junjun dia o Ate Chucky. Shout out boss. Shout out ate. Hindi wala pag-iulan no. Tiis-tiis muna tayo. Kaniyan lang. Yan, hanggat dito lang tayo guys ha. Papakita ko na lang sa inyo guys kung anong resulta nito guys. So bye bye. So please sa wala pa follow dahil please follow sa akong Facebook page Boss Ayan Vlog and also subscribe my YouTube channel. Thank you so much guys. Thank you. Bye bye. God bless.